Dami na. Eh. Manual at yung QRC code para sa apps na gamitin. So yan, ito yung kanyang Phillips screw at spare na dalawang LC at saka yung LC guard. Yan. Okay. At dito may dalawang battery. Pag isang battery 1,400, pero pag gusto nyo dalawang battery 1,700. At syempre itong pinaka drone at controller yung pangasamang charger siya, USB type, and then direct to sa may battery. Dito connect siya, parang ganda. Ito yung battery, sasaksak mo lang ng ganyan, and then gamitin mo lang ng charger ng pang mobile, pwede na to. Okay, at yung ating controller drone, so meron siyang clip para sa smartphone. At yung drone, malamang drone to. So ito yung drone. So ito yung kanyang camera. So ito flex lang natin. So ito siya nakaharap. Ayan. So ito yung front camera. At sa ilalim may camera din, 5MP. Ito naman yung sa harap, yung 4K. So malit po yung size nya. So yan lang. Okay, i-open na natin. Una yung i-reflex itong ano muna, siyempre itong arm. So yan. So ito lang yung kanyang size ng drone. At ito yung harapan. So maganda siya. Ito yung makikita niya. Yan. Para siyang DJI Mavic. So yun lang. At yung camera niya yung camera niya, pwede mo siyang iyuko, pwede mo siyang itingala. Ito yung side view. Ayan, text yung arm. Ngayon tetestingin natin yung lipad nito kung malikot or steady, kasi sa halagang 1,700. So may camera ka na, dalawa pa, at yung drone nya 20 minutes flight, at yung camera nya 4K. So titingnan natin mamaya yung flight nya kung steady ba or magalaw ng konti. So pwede kayong gumamit dito ng apps, pwede rin walang apps, kaya stay tuned lang para sa flight test.
working flight. Talaga malikot. Wala siyang steady. Steady siya pero dandahan lang. Pero okay na, sulit na rin. 1,400 isang battery. Pag dalawang battery, 1,700. Yung camera niya, dalawa. Isang phone saka isang ilalim. 4K saka 5MP. Pwede rin naman. Ipagpa na natin. Kalbo, ulit dyan. Kalbo. Okay. Hindi kayo nagamit ng cellphone, kaya ito tayo ng controller at drone. Pero pwede kayong gumamit ng may cellphone. Hello, mag-video! Ayan guys, no? Hindi wala akong sinipin pero makamang siya. Naman! Ayan, malikot talaga siya, di sa katulad ng may GPS. Ayan. Marapang sa hangin. Ito ba talaga sa loob? Kung marapang sa loob nyo, pero may wala akong pinitin kung hindi gumagalaw. Steady ko lang siya. Hindi ko siya may steady kasi malikot yung drone na to. Pero pwede na kasi 4K yung camera. Wala akong pinipindot, gumagalaw siya. Hindi lang. Kaya mura siya, 1,700. Mura yun? Pero okay na rin, no? Pang vlog. Testing flight. Pero kung DJI, siyempre, mas mahal yun kasi may GPS. Ito, walang GPS. Kaya, control lang talaga ninyo. Ipagkabahan natin. Yun. Kaya sulit na rin. Dami na. Hey! Tap mo ulit. Ay, putos to. I-up mo ulit. Edit ko na yun. Basta i-up mo dandahan. Paliparin mo lang siya. Ayaw.